Welcome back to my channel. So after 2 weeks na wala akong upload kasi busy rin naman ako sa work, finally nakahanap na ako ng time para mag-DIY today. Actually, ang next na DIY ko is yung DIY challenge. So meron akong friend sa States, si Mabel. Padala siya sa akin ng $30. So that's around 1,300 pesos. Sina-challenge niya ako na maghanap ng isang furniture na gagayahin ko. Pero yung cost lang ng materials ko should not go over 1,300. Iniisip ko pa kung ano gagawin ko. So, for the meantime, eto muna. By the way, Mabel, thanks for the challenge. Thanks for the $30. And magandang content yun. So, gagawin natin yun next time. But for now, magta-try ako mag-painting. Okay? So, bumili ako ng canvas. And bumili rin ako ng mga poster paints or acrylic. Mga neutral colors lang siya, black, white, pero bumili ako ng gold and silver. Hindi ako marunong mag-painting, first time ko to gagawin. Actually, na-inspire lang ako dun sa dalawang vloggers na pinafollow ko rin sa YouTube, si MaCenna and Lone Fox. Ginawa nila to, nag-painting sila using wall putty. So yung wall putty kasi, ito yung ginagamit natin kapag may mga butas sa walls na lalagyan nyo ng putty para kuminis siya. Ang ginagawa nila, nilalagyan nila ng wall putty yung paint para pag tumigas yung paint, magkakaroon siya ng parang texture. Again, di ako marunong mag-painting pero gusto ko to i-try. Alright? So, let's go! Hindi ko alam kung ano yung gagawin kong design, basta bahala na.
A few moments later. Alright, so natapos ko na yung first attempt ko sa pagpipaint. Huwag niyo masyadong i-judge. First time ko gawin to. Medyo nahirapan ako. Parang 3 coats yata siya. Kasi yung una, blend ako ng blend. Parang nag-isang gray na lang siya lahat. So anyways, natapos ko na rin siya finally. So before ko ipakita sa inyo, if you haven't subscribed yet, please subscribe, like, and share for more DIYs, makeovers, home improvement ideas, and a lot more. Alright, so thank you for watching!